yeah. Ayan o. Ayun o. Yo, what's up mga Kadudski? It's me again, your Kadudski, making your life happy. Okay. Ano lang po ako ipapakiusap sa inyo mga Kadudski. Paki-subscribe naman Team GSB Grand Slam Bikers para dumami na rin sila. Thank you. Nice. So for today's vlog, nandito tayo ngayon sa San Carlos City, Pangasinan, sa May Bakahan. So this is our second time here. Sensya na po kung natagalan bago tayo nakabalik dito. So ngayon titingnan natin kung anong sitwasyon ngayon, kung anong mga presyo, saka kung anong mga lagay ng mga baka natin. Bago ang lahat, kung bago ka lang sa aking channel at gusto mo pa malaman kung saan pa yung mga bentahan at ibang tiyanggihan at nabibilihan ng mga ibang hayop na pwede nating pagkakitaan at talagaan at pwede rin gawing pets ng ating mga chikitings dyan, please subscribe to our channel Adventures of Dudski. Paki-like and share na rin yung mga videos natin para dumami na tayo. So wag na natin patagalin mga Kadudski, tirahin na natin yung video. Let's go! Ayun o, so nandito na tayo sa loob ng bakahan. So nandito si Sir Ariel. Ito yung contact natin dito. Pagka kailangan nyo ng baka, pwede nyo silang kontakin. Sir, ano, kumusta ang lagay dito sir? May marami bang baka sir? Oh, marami baka rito. Ito ang sakadahan ng baka, San Carlos. Bibili kang baka, mas mura dito San Carlos. Pisa ng alas 3, meron na. Meron na. Oo, Sabi ko araw. So yung mga Kadudski, alas 7 na. Nagbike lang tayo kasama ang Team GSB. Kaya medyo na-late tayo. Ikot na tayo baka maubusan na tayo ng baka. Sige sir. Thank you sir. Ayun oh, tanong tayo. Magkano sir? 37.5 37.5. Ano to sir? Babae, lalaki? Lalaki. Yun oh. Ilang buwan na to sir? 7 to 8 mo. 7 to 8 months. Bata pa. May lahi to sir? Anong lahi? Graman. Ayun oh, ganda ng klase nyo. Mataba pa. Yun, babae po yung Ito, meron pa iba. So ito sir, 37. 5. Ayun, ito sir. Ano mo saan ko, sabi mo ko sa kanila. Ito na lang daw. 58.5 yan. Ha? 58.5. 58.5 yung babae. Ito. Ito sir, Po, 55.5. 55.5 naman yung medyo maliit. Ayun oh. Babae, dalawa. Po, babae. Graman din yan. Graman. Graman, no? Ayos oh. May bawas pa yan sir? Meron po. May bawas pa. Ayun. Anong pangalan nila sir? Diyan po. John Paul. Ayun oh. So mga Kadudski, syempre may bawas pa rin. Basta sure buyer. Makipagtawaran ka lang dito, makakuha rin mo. Si John Paul. Thank you sir. Thank you. Okay. Ayun, tanong tayo kay sir. Magkano sir to ganito? 48 media. 48 lang. Mas mura. Anong may lahi ba to sir? May lahi na rin yan doon. Pero matanda na to sir. Oo, mga ano na yan. 8 years na. 8 years na. Pero okay rin siya oh. Magkano sir? 48? 48.5. 48.5 no? Lalaki sir? Babae. Babae. May anak. Akala ko lalaki, lalaki ng sugat. Talaga tayo marunong tumingin pati sa baka, mapakambing, mga Kadudski. Nagkakamali tayo. Tapos yun sir, anak niya na yan. Oo. Ayun o, tingnan natin. Ito, anak. Ito lalaki sir. Oo. Ayun, lalaki. Ang taba nito sir, magkano to sir? Nasa 32.5. 32.5. Ayun o, taba o. Ilang buwan na yan sir? 7 months. 7 months pa lang oh. Ayun no. Ang laki oh. So yun mga Kadudski, 48.5. Tapos ilan sir? 32.5. 32.5. Ayun no. So syempre may bawas tayo sir. Oo, papawas din. Oh, may bawas syempre. Basta sure buyer, may bawas lagi yan. So kay sir, ano sir? Stop it. Fermin. Get some help. So kay Sir Fermin, magandang klase yung mga baka nila. Sige sir, thank you. Ayun oh, dito naman tayo kay Sir. Sir, magkano sir? 32 lang. 32. 32 oh. Ano to sir? Lalaki no? Bata pa to, ilang ano, big bone din oh. Ilang months na to sir? Ilang buwan na? 6 months. 6 months pa lang no? 32 oh. Ayun, may tawad pa sir. Nope.
Wala na, sagad. So sagad na to kasi medyo ano eh, mataba to saka maganda. May lahi ba to, sir? Graman. Ayun, no. Ang lupit. So, ano pangalan nila, sir? Brendo. Brendo, kay Sir Brendo. Pagka gusto niyo ng ano, baka, nandito lang sila. Every Sabado. So, yun, sir. Thank you, sir. Okay. Ayun, oh, dito naman tayo kay Sir. Sir, good morning, sir. Sir, magkano sa baka nyo, sir? 40. Ito 40. Ah, lalaki, sir, no? Ah, babae. Mali na naman tayo, mga kadunski. So ito, sir, yung mga ilang buwan na to, sir? Dalang taon. 2 taon na. 40, sir. Ayun, no, ganda. Malaki na rin to, mga kadunski. 40 lang, oh. Babae pala to. Nanganak na to, sir? Di ba? Ah, hindi pa. Ah, dalaga pa pala to. Pero pwede na ano yan, sir. Palahian, pwede na, no. Ito, sir. Lalaki. Magkano to, sir? 32. Ayun, oh, mas mura to. May lahi to, sir? Lalaki. Anong lahi? Yung lahi ng ano, yung Brahman. Brahman din. Oh, to may mistiso rin pala to, Brahman, oh. So 32 lalaki, oh. Malalaki rin yung mga paa. Ayun, oh. Nabili na yata to, sir. Nabili na. For deliver na pala yan. Anong pangalan nila, sir? Bong. Sir Bong. Kayo, sir? Boni, Sir Bong. Sige, sir. Thank you. Okay. Ayun, oh. Nabili ni sir. Sir, magkano kuha nyo, sir? 31 ni Mija. Meanwhile, Ayun, oh. So syempre nandito si Sir Dionisio Solomon, Sir Johnny for short. Apa yan? Nasa 8 months. Sila yung chief inspector dito sa mga documents ng mga baka natin na lumalabas at pumapasok dito sa bakahan sa San Carlos City, Pangasinan. So yan, chine-check nila ng maigi 8 months. Magaling pa siya. para siguradong mapunta yung tamang papel dun sa bumili at dun sa nagbebenta. So ganun lang kasimple. Certificate. Ayun. Go. Good. Ayun. Thank you, sir. Okay. Yan titignan namin. So, yun. Ganun ang proseso. Tapos yun, ilalagay na dun. So saludo tayo kay Sir Johnny dahil nagagawa nila ng maayos at tapat ang kanilang trabaho sa ating gobyerno. Salamat, Sir Johnny. Lodi. Thank you, sir, ha. Dito naman tayo kay sir. Yun, mag-ina. Mag-ina yata to. Sir, magkano to, sir? Ano yun, sir? Yung isa lang? Ah, dalawa na. 83.5. Ayun, 83.5 pala to. Mga ilang buwan na yun, sir, yung anak niya? 2 buwan. Ayun, 83.5. Ang laki nito, oh. May ano pa yan, sir? May discount. Ilang mga 82. Ayun, oh, may bawas pa rin, syempre. Basta sure buyer talaga dito. May pag-usap ka lang. Sir, sir, ano pangalan nila, sir? Jonathan Armulo. Kay Sir Jonathan tayo, murang bagong panganak na baka. Sige, sir. Thank you, sir. Ayun, oh, nabili na ni sir. Sir, magkano kuha nyo, sir? 38. So yung mga kadunski, ganyan klase, 38 nakuha nila, sir. Ayun, oh. Babae yata yun. Ayun, haalis na sila. Happy New Year. Ayun, Happy New Year. Ang pangalan nila, sir? Happy New Year. Ronnie de la Cruz. Sir Ronnie, oh. May Richon ako, nag-Richon ako. Richon. Ronnie Slichon. Yun, oh. Ayun,
nag-plug pa si sir. Ronnie Snitchon daw. So yung ganun mga kadunski, 38 nakuha nila sir. Ayos. Sir! Raya Marwan. Boss Jimmy. Nandito si Boss Jimmy. Namit ko na. Ayan o. So yun kay Boss Jimmy. Papasyal tayo yan o. Ayan. Boss Jamie. Para may picture natin sir. Huwag niyo ipapakulong ha. Naka-schedule na tayo mga kadunski. Kila Sir Jimmy. Sir, magkano dito sir? 34. 34. Oo, kasi magandang lahi. Anong lahi niyan sir? Brahman saka mas bati. Mas bate sa kasi- Brahman. May bawas pa yan sir? Oo, hindi naman fix yan. Hindi pa, may bawas pa lagi. Kay Sir Art tayo. Magkano? Ayun o. Sir, thank you. Pumasya ka lang dito, alam ko sa'yo. Okay. Maaga. So yun, sinasabi ko dapat maaga. So dito tayo, tanong tayo kay sir. Sir, magkano sir? 33.5 po. 33.5. Ano yan sir? Lalaki no? Brahman boss. Brahman. Ilang buwan na to sir? 7 months, 6 months. 6 to 7 months oh. Bata pa to. Ayun oh. Magandang klase to. Lalaki ng ano. Anong tawag dito? Big bone. Big bone. Ayan oh. Lalaki oh. May bawas pa yun. May bawas pa. Ayun oh. So may bawas pa. Basta sure buyer may bawas. Anong pangalan nila sir? Tapundo. Nardo. Pakundo. Sir Mardo. Mario. Sir Mario. Parang na-interview ko na po si sir sa ano eh. Sa mga tarim eh. Yun oh. So yun. May bawas pa. Kailan sir. Ayos. Thank you sir ha. Sino ako? Ayun oh. Seller oh. Tapala. Ayun oh. Shout out. Ayun oh. Nakasakay na yung mga baka nila eh. Kasi medyo late na tayo. Ito oh. Sir, magkano dito sir sa mga paggaganyan? Kaya boss, meron na lang natin 33.5 boss. Yan sir, 33.5. Deliver na yan. Pre-delivery pa oh. Kahit saan boss. Kahit saan pa. Oo, basta kaya. Basta kaya, yun oh. So, pre-delivery kahit saan basta kaya, sabi ni Sir Mark dito. Pagkaganito sir, pagkaganito. Eto, Boss, lampas 40 na yan. 40 pataas. Wala yung tulog. Ayun oh, ano yun? Lalaki rin no sir? May aura to. Ito sir, pagkaganito, magkano? Lampas 40 rin. 40 na. Kasi pre-deliver po kasi kami. Ayun oh. So yung mga ganyan na kadudski 40k pataas. Pre-deliver. Pero pre-delivery na kay Sir Mark. Sige sir, thank you. Thank you. Okay. Boss Balong. Ayan oh, nandito na si Sir Balong. Taxi na po. Tataxi W. Ayun oh, so siyempre pag may baka, meron din mga gamit para sa mga baka. Pagka pumunta kayo rito, kompleto na rin mga ka-Dudski. Good morning ma'am. Ganito pala paggawa oh. Ayun oh. Para saan ba yun ma'am? Sa ulo ng baka. Sa ulo. Yun pinapasok-pasok yung palong. Anong kalalabasan yan ma'am dito? Ito? Nope. Ganun. Ayun no. Iba rin pala to. Ito, yun. Ito pala yung ginagawa. Style Ilocos to ma'am. Dito ma'am, magkano sa mga ganito? Depende. Mag-uumpisa sa magkano ma'am? Yun, 300 yun. Ay ito, mas mura to, 300. Wala na. Ito, 600 naman kasi may ganito. Pero mas malaki yata ito eh. Oh, malaki na. Ayun oh, labas natin ma'am ha. Ginagawa mo. Ayun oh. Pwede na. 600 oh. Diretsong diretso. Matalas. Ayun oh, balik na natin. Madali pa tayo. Huh? So meron rin tayong pang ano, yung pang ano, palot. Anong Tagalog dito? Pangkarit. Palot sa Panggalatok. Dito ma'am, magkano sa bala? 80. 80, yun oh. So dito maraming ano, tali. Yan, Kaya ng ginagawa. baka, ito maliit, kambing. Ito, pang kambing naman. Itong to, malaki, nuang. Nuang, bukano, kalabaw. Kalabaw, yun, pang kalabaw rin pala. Ito, Ayun, magandang magtali sa baka. baka. Dahil hindi masasaktan ito. Ayun, ito yung ano, Ito. ginagawa nila. Oh, mura lang ito. Kano ito, madam? 80.
80. 80 lang, Ayan, oh. Ganda. ayan, tinulungan tayo ni sir. So, yun, pagka gusto nyo ng baka, pagka gusto nyo mga gamit na para sa baka, saka mga gulok dyan, mga pangkarit, panglinis-linis yan, dito lang kala ma'am. Ma'am, anong pangalan nila ma'am? Red. Ma'am Mildred. Si sir, Sir Randy. Ay, Dumeng. Sir Doming, oh. Thank you, ma'am. Sir. Ayun, oh. So, yung mga kadudski, nakaikot na tayo. So far, yung baka medyo kumonti daw, sabi ni Sir Johnny. Kasi, yung ganitong season, after ng mga events, mga occasions, talagang medyo naglalaylo daw yung mga mga nagbebenta sa bumibili. Pero itong February, March, yan, medyo dadami na raw yung magdadala ng mga magbebenta rito saka buyers ng mga baka. So sa presyohan, ganun pa rin, may tawad basta sure buyer, saka magaganda pa rin yung klase ng mga baka. So kung bago ka lang sa aking channel at gusto mo pa malaman kung saan pa yung mga ibang bentahan, bilihan ng mga hayop na pwede nating alagaan at pagkakitaan, at pwede rin gawing pets ng ating mga chikitings dyan, please subscribe to our channel, Adventures of Dudski. Paki-like and share na rin yung mga videos natin para dumami na tayo mga kadudski. So, till my next vlog, thank you for watching. Lagi natin tatandaan, God is good, God is great, God is love. Push lang lagi mga kadudski. Syempre, bawal pa rin ang tamad. Peace dudes!